Welcome to Lapu-Lapu City Hall. Hey guys, I'm on my way to Lapu-Lapu City Hall para sa pag-continue sa pag-process sa dokumento para sa mga LSI sa Manako, Tugubak, Home, Tobo Hall. And here we go. Dito na ako ngayon sa Lapu-Lapu City Hall. And let's start the process. Perting taasa kayo og pila. So karon guys, pauli na ko, wala na ko nag video while on process kay grabe dagan kayo tao, wala na ko mag duol pa sa mga tao kay delikado na ang panahon. So pauli na ko o let's go. Ni ang MIPSA 3 sa Lapu-Lapu City, Cebu Light. Grabe guys, pretty kayong layuan niya, mahal pag yun ang pliti. Pero worth it naman sad kay nahuman ako, so mubalik ko after 2 days para sa result. Nag 3 rides ko since layo gid siya. 20 pesos per head ang usa ka tricycle, so ang jeep 11 pesos paingon sa City Hall niya, back and forth. Here we now at Mactan Doctors Hospital located at Lapu-Lapu City, Barangay Basak. So karon nag process na lang gid ko og papel para maulit sa Bohol. Kay lisod man kung mag stay pa ko diri, walay income, walay sources, walay panginunguhaan o kwarta. So I decided to go back home. So if ever matawag ang company, so I will stay. Bahala na nga kung effort at as long as nanakoy trabaho if ever. So karon guys, sapit na ko moabot sa akong Pinoy anan. So hangtod sa sunod higayon, magkita-kita ta Bohol. Katangian akong mga videos. Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify ka sa akong mga updated